channel, it's Belle. So for today's video ay magre-review ako ng isang product na nag-trend online, and ito yung Japan Foot Peeling Mask. So I got mine for only 60 pesos sa beautyshopmnl.ph, pero nakuha ko to sa isang concept store sa Las Piñas City. So available siya sa mga online stores like Shopee, Lazada, Facebook, Instagram, yan. Guys, mga ganun nyo siya makikita. And it retails, or the price ranges from 27 pesos to 130 pesos. Hindi ko alam kung anong pinagkaiba nila. Or maybe sa mga sellers lang, nagkakaiba yung mga price niya. Yung packaging niya. So, each pack has one pair plastic-like na socks. Ito siya, butterfly foot mask. Yan. Makikita nyo sa packaging, puro Japanese characters lang. Kahit sa instruction niya, puro Japanese characters, and may drawing lang siyang ganyan. So, thank you na lang din sa ating kumaring Google dahil nakita ko dun yung kung paano ko siya gagamitin. So, guys, first, kailangan hugasan na at natuyo na ang ating mga paa.